natin sa office, and then yung settlements and payments din po natin. Pero kung makiklear naman po tayo agad, usually within 3 weeks po or about a month, nagpa-process naman po yung papers, and then na-release po yung EFT natin. Pwede na po natin makuha yung susi sa admin. By the time po na nakuha na po natin yung susi sa admin, meron po tayong options. Pwede na po natin mag-move in sa unit, o kaya po maglagay po ng gamit. Or if ever po na may mga ipapaayos po tayo, renovations, ipapakabit po, dun po lang tayo pwede mag-start. Pero yung gray area between yung pag-receive po natin ng susi at saka yung acceptance ng unit, bigyan ko kayo ng contact number po sir ni property admin. Pwede naman po natin puntahan yung unit. Let's say po, i-check natin kung ano po yung pwedeng baka po gusto na naman pag-uwi nila rito, may konting gamit na or may mga ilalagay po, papasukat. Pwede naman po natin i-check po yun. Yun po yung, bigyan lang po natin ng mga 1 to 2 hours notice po sa property admin. Yun po, Sa ngayon, hindi pa pwede ma-alisusi, ano? yes ma'am, kailangan Anong po mga dapat i-settle namin? yun ma'am. Kasi kung email lang sila nag-uusap eh. Okay Hindi po. si Donna, Puerto Linya. Yes ma'am, ako kasi si Donna. Actually ma'am, sila ma'am, ang nag-consolidate po kasi ma'am ng mga documents. Let's say ma'am yung mga contract to buy and sell, other mga, let's say ma'am kung sila ma'am ay nasa London po at kayo ma'am dito po ang mag-aayos, yung mga authorizations po ma'am. May mga authorization Po, and then ma'am yung pong settlements of payments din Yan po. ang inaisip ko eh. Yes ma'am. May tatanong pati ako, no? Opo. Kasi documentary, mga paglalakad dito, no? Talagang kayo kailangan maglakad. Ay ma'am, hindi po ako ma'am ganun. Hindi ikaw sa kay Miss Donna. Yes ma'am, maganda ma'am si Miss Donna ma'am. Pwede ba natin makamusta? Ma'am, nasa office po siya, pero sila ma'am ang nag-handle ma'am ng mga documents and requirements po natin. Kasi 2 email na lang sila ulit mag-uusap. Pwede po ma'am, yun po. Kasi yung mga Meralco, sabi mo nga, nakakabit na. Kung Yes, baka ma'am. iyakan nyo na lang. I-activate na lang. Yun naman po ma'am yung mga utility. Ganun talagang condo eh. Payments po natin ma'am, nagpa-follow yun ma'am pag nagpa-process na po tayo ng papers sa office. Nabibigyan naman tayo ma'am ng advance in Kasi sa computation na pinadala, ang dapat pang bayaran, kasi fully paid na yun. okay po ma'am. Ito 189,000. Ay, yung mga taxes Mga na lang po. taxes, dock stamp, mga ganun miscellaneous. Kasama na rin yung Meralco eh, no? Yes ma'am, yung Kasama process po natin. Yun pala ma'am, kung let's say ma'am na fully paid na po pala yung unit fully natin, paid na. yun na lang po mga miscellaneous natin. Oo. I think ma'am, pag na-settle po yan ma'am, within let's say ma'am 2 to 3 weeks, baka 2 weeks or less lang ma'am, mapaprocess na po. Sana makausap si Miss Donna kasi may tanong ako. Yes, Itong ma'am. dock stamp na to, 62,000. Opo. Hindi ba pwede kami maglakad? Ang alam ko ma'am, sila po talaga na nagpapaprocess. Eh, hindi lang tatanong ko kasi lang pinatatanong namin ni Kuya Evan. Okay po. Alam mo sila nagpapaprocess ma'am kasi sila rin ma'am, to follow din po ma'am yung kung ito ma'am yung titles natin ma'am. After ma'am ng process po yan, yun ma'am, sila rin ma'am nagre-release po doon. So, Okay lang. Sinunod ko lang lahat yung utos sa akin. Kasi ano lang kami, taga-sunod. Representative kami. Kailangan malaman ko lahat para pag pinanong niya ako mamaya, alam ko isasagot Yes, ko. Hindi talaga pwede kayo talaga maglalakad. yes ma'am, part po talaga ma'am. Ito na lang ang kulang na eh. Ito 189, fully paid na niya yung Oh, yun ma'am, saglit na lang po yan ma'am. Dito na lang kayo process po. Yes ma'am. Saka ibigay ko din yan. Opo sir, magkakaroon tayo ng AFT po. Ito na lang po talaga kailangan ni Eva sa kami ng bayaran kasi fully paid na. Bali, papaalam namin ito para mas madali. Yes ma'am. Para kung sakali, hindi namin pwede makausap ng sisiloan, ano. Ma'am, bigyan ko kayo ng number nila ma'am sa Hindi office. sila nila mapukontak sa email na lang. Okay po ma'am. Kasi lahat ng email pati yung pamangkin namin andito, pino-forward niya lahat sa akin, piniprint ko lang. Lahat ng mga tanong niya para alam ko ang ano. Nagpadala siya ng 2 million, kakulangan doon sa ano niya. Sa, Para fully paid na. okay. Ito na lang daw ang problema niya. Yung 189,000. Sana may mapulot tayo pagbaba ng mga Sana matapos Bilang hamil ka sana. Oo, para matapos na yun. Mahirap tumira yung mga ganito. Ikaw. Sila mag-asawa, mahilig sila bumili ng ganyan. ganun po ma'am. Sa ano sila, nakabili din sila ng ganito. Kung saan sila mapunta, sa Antipolo, sa Cuesta Verde, bumili din sila sa bahay. Mahilig sa ganito. At least ma'am, may
investment. investment. Hindi ba, okay na. Hindi mo na nga ako nakapan ng authorization eh. Yes, ma'am. Ano naman po? Nagpa-print pa naman ako. Yun ma'am, i-attach naman natin yun ma'am mamaya po. Ah, Kasi sige. say din sa signing po natin. Sige. Halika na. Pero beforehand naman ma'am, na babanggit ko lang po sa amin na mga representative. Oo, sinabi.